Magandang araw! Kamusta kayo? Sa ating minamahal na Vice Governor Jojo! Palakpakan natin! Sa ating mga kapitan ng barangay na nandito, magsasaka, nangingisda, sektor, posisyon na kayo, wala na akong boses. Sa ating pong minamahal na Mayor, Vice Mayor, mga kusyal, at sa inyong lahat, magandang araw sa inyo. We love you, Isko. I love you too. Don't worry, pag nabalian ako, at least sa Mindoro ko nabalian. Anyway, excuse lang po. Yan. Para makita ko may supporti. Anyway, magandang araw sa inyo at mainit. Sa maraming salamat sa mainit niyong pagtanggap. Ako po ay pasensya na kayo. Ay naalangan ninyong oras. Dahil marami rin kaming pinuntahang bayan dito sa Mindoro. Pero marami salamat sa mga lolo't lola ko, may asim pa. Magaling pa sumayaw. May kending-kending pa. Okay! Mga kababayan, tutal, nandito na rin lang naman ako. No? Eh, didiretsuhin ko na. Diba? Ang nagsasabi ng tapat, nagsasama na ang... Lalo na itong mga kapitan, ano? Na nandito. Mga kababayan, ano ang nais nyo? Magbabago! Okay. Magbabago! Nais nyo ba na murang bilihin? Nais nyo ba ang murang gasolina? Nais nyo ba ang murang kuryente? Nais nyo ba ang mas malaki ang kita sa pagsasaka, pangingisda at trabaho? Nais nyo ba ng trabaho? Mas magaling! Anong nais nyo, Presidente? Opo, sapagkat ako po ay nagpunta rito, saglit lang ha. Hindi ko makita yung saligod eh. Excuse me. Ay, hindi kasi makita sa likod. Diretsuhin mo na. Kami po, didong pili, nag-apply ng trabaho. Opo, kami po ay aplikante ninyo. Hindi po kami nangaagaw ng trono, hindi kami nakikipag-agawa ng trono, ang gusto po namin trabaho. Alam ko, naliligo kayo nung isang araw. Kahapon, naliligo kayo. Para kayo na chuchuki mo. Tama mo ba mo? Tama mo ba? Ang kailangan natin ngayon ay mga tao may desisyon, may sariling disposisyon, at may plano. Mga kababayan, sorry, wala na akong boses talaga. Mga kababayan, ayaw ko na nga sayangin ang pinaghintay ninyo. Kumain na ba kayo? Itulog nyo lang yan. Lilipas nyo. Sa lahat kayo ngayon, gutom. Hayaanin nyo, umuwi kayo mamaya, busog kayo sa pangarap. Pangarap na lang. Total, gusto nyo ba na may iba naman? Yes! Hindi nyo napansin, sila-sila lang ang nagpapalitan. Hindi nyo napansin? O kamusta naman ang mga inyo? Nga. Ngayon mga kaibigan, ako po nandito, mag-iingan ako ng dalawang bagay, kayo na ang musta kung mapapakinabangan nyo ba talaga. At tao ba talaga ang nauna sa pamamahala ng inyong ito? Una kong gagawin, halimbawa, binigyan ninyo ko ng pagkatataon. Una kong gagawin, mabawasan ko
ng 50% ang buwis sa petrolyo. Pwede? Parang ang hirap paniwalaan nyo. Ang hirap. Pero isipin nyo maigi. Isipin nyo maigi, ha? Aking mahal ang isda. Aking mahal ang palay. Ang bigas. Pero lugi ang magsasaka. Lugi ang maging isda. Dahil ang taas ng puro. Tama ba eh? Ito pa masakit. Yung isda natin, ginawa ng mga nadadong sa West PNPC. At tuwa nila, nagdali sa China, ibibenta sa akin. Kawawang Pilipino. Tama ba eh? Pero mga kababayan, bakit hindi ko sinabi, pakinggan nyo maigi ha, para malaman ninyo sino nang bobola at kung pwede, yun ang isip ko. Bakit hindi ko sinabi na pababain ko ang presyo ng krudo? Bakit? Sapagkat wala akong kontrol sa presyo ng krudo sa mundo. Arabo ang nagsasabi nun. Tama mali? Pero pag ang krudo pumasok na sa Pilipinas, meron ng buwis. Tama mali? Ang kinag, sino may kontrol ng buwis? Sino may tangan-tangan ng buwis? Gobyerno. Sino pinuno ng gobyerno? Pangulo. Sino pangulo nyo? Di ba? Kaya kung bakit inisip ko kung saan tayo may kontrol, umatras naman ang gobyerno. Pansamantalaman lamang, maitawid man lamang ang tao sa pandemya. Pangalawa kong gagawin. Para magkaintindihan tayo. Sayang naman ang init at pawis ninyo. Ha? Pangalawa kong gagawin. Babawasan ko ng 50% ang buwis ng kuryente. So dalawa. Gasolina. Kuryente. Ano? Meron ba kayong matitipid doon? Makikinabang ba kayo doon? Kasi kung hindi, hindi ko na gagawin. Pero kung iisipin ninyo, eh bakit wala nag-isip ng araw nun? Bakit ng araw pa hindi ginagawa yun? Kasi ang tao makikinabang. Hindi ko hindi ko. In fact, ang sinabi sa akin, kinontra ako eh. May kumontra sa akin. Ang sabi, yung iniisip ni Isko, manulugi ang gobyerno. Tama naman. Manulugi ang gobyerno. Pero ang lugi ng gobyerno, kapakinabangan ng tao. Tama mali. Ang sinabi, mawawalan daw tayo ng 130 billion. Oh, hindi lang ito iba yung pananaw ko. Kung mawawalan ang gobyerno ng 130 billion, hindi makikinabang ang tao ng 130 billion. Tama ba rin? Mas maraming siblings, sinanay, wais, sinanay. Tama ba rin? Mas magaan ang buhay ng tao. Ewan ko ha, kanya-kanya tayo ng pamamaraan sa gobyerno. Kung ano ang ginawa ko sa Maynila, siyang gagawin ko sa buong bansa. Nagawa sa Maynila, kayang gawin sa buong bansa. Tao muna. At ito, ang nagsasabi ng tapat, nagsasama na? At ito, hindi ko gagawin habang buhay. Opo, itatawid ko lang kayo ng isang taon, dalawang taon. Pag nakaraos na tayo, magaan na ang buhay ng tao, babalik ko sa dati. Pero ngayon, itawid muna natin yung tao. Makaraos muna, magmaraya muna ang gobyerno for the first time. Kahit man lang isang beses, kahit man lang dalawang taon, gobyerno naman ang lumatras, tao naman ang lumabante. Masama ba yun? Di ba ang pag-gobyerno para sa tao? Di ba yun ang purpose ng gobyerno? Bakit kayo maasa sa gobyerno ngayon? Bakit? Kasi wala tayong masasanalan. Kahit umutang ka sa kapitbahay mo, yung kapitbahay mo may problema rin. Kahit umutang ka sa mag-anak mo, humingi ka sa mga
kamag-anak mo, yung kamag-anak mo, may problema rin. Bakit? Nasa pandemya tayo eh. Tama ba rin? O, sino nagka-COVID? Taas ang kamay. O, ako, yan. Isa, dalawa, tatlo. O, sino gusto magka-COVID? Dapat na. Si John, si Vice Governor, nag-critical pa yan. Imagine nyo yan. Kaya mahirap magka-COVID. Bakit? May namamatay ba sa COVID? Pero may namamatay din sa luto. Kaya huminisip na unahin muna ang tao. Tiraos muna. Dahil alam ko pakiramdam na kumakalam ang sigura. Alam ko pakiramdam yung iba sa inyo, yung iba sa inyo rito, may kabakaba. Kakabaka pa kayo. Bakit? Hindi nyo alam kung yung mahay nyo nakatirin pa. Dahil yung lupa na kinakatirin ka ng mahay nyo, hindi nyo. Alam ko, pakiramdam ng anak ninyo, papasok sa eskwela pa ng baon. Alam ko, pakiramdam ninyo, kakakain nyo pala ng alas 12, pinoproblema mo na kagad yung hapunan. Yun ang buhay ng tao. Kaya ako gusto ko real to. Bakit? Kasi real din ang buhay at problema ng tao. Ay ako, pag mapapansin nyo, bisan, dire-diretso ang salita. Bakit? Kasi dire-diretso rin ang problema ng tao. Tama ba rin? O gusto nyo magbago? Gusto nyo makita naman? Pagod na kayo sa 30 years, 40 years away ng mga politiko? Magiging ba naman? Bata naman? Magasin pa. Alam nyo, mga kababayan, o mga nanay, tatay, ito ha, tapatan tayo. Pag ako nagtagumpay, nagtagumpayan din ang anak ninyo. Alam nyo bakit? Kung sa akin nangyari, pwede na rin mangyari sa mga anak nyo. Okay, bakit? Ang nanay ko, katulad ng nanay ninyo, pare-pareho ang mga magulang natin, hindi nagnakaw. Mahirap ang magulang natin, pero miniraos tayo. Ipinagpursige tayo. Ako nagpursige, kung kayo nagdidildil ng asin, kami nagbabatuhan ng chicken joy. Eh talaga chicken joy, hindi ako nagsisinungaling. Chicken joy sa umaga. Enjoy sa hapon. Enjoy sa gabi. Ayan lang, yung chikinjoy na kinain nyo na. Pipray ko lang namin ulit. Kasi, tinuruan ako ng nanay ko na huwag maging timawat. Kaya kahit pagkain sa basurahan, kinain mo. Narawas ko sa hindi ako nagawag ng Tres Campos, ng Hermisyon ng Kapwa Pagpobre, o ng Arbabiyado. Pinilit ko irawas ang sarili ko. Salamat sa Diyos, salamat sa mga taga-Tondo, binigyan nila ako pagkakataon makapaglingkod. Salamat sa mga taga-Maynila, kahit sa murang edad, binigyan nila ako pagkakataon makapaglingkod. Yung pinangako ko sa kanila na 10 taon, nangyari ng 2 taon, may pandemya pa yan. Ngayon, gawin ninyo, kung ako ba ay totoo, dapat kayo magsiyasat. No? Kung totoo ba ako at ang salita ko ba nasasanda. Dahil alaway ko, yun lang ang puhunan ko sa buhay. Wala ko ibang puhunan, wala akong ginto. Wala akong bilyon-bilyon. Ang puhunan ko sa gobyerno, naway. Dahil pag ako naman naupo, nakita nyo naman, 24 oras hindi ako nagpapahinga. Bakit? Dahil 24 oras yun ang problema ng tao. Pinipilit ko iraos ang tao. Kaya kung nagawa ko yun sa Maynila, kayang gawin yun sa buong bansa. Kaya mga kababayan, bago ako umalis, meron akong iiwan sa inyo. Pero bago ko sabihin nyo, magtatanong ako ulit. Gusto nyo ba ang may ibang mangyari sa buhay ninyo?
sigurado kayo? Promise. Mamatay man siya. Kasi dapat hindi lang politiko ang tumutupad. Dapat ang tao rin. Okay? So, ako, nangako, dalawa nga lang yun. Tatama na agad sa inyo. Dalawa pa lang yun. Sa dami ng gagawin, sa gobyerno, dalawa na lang binanggit ko ng pakiramangan muna ng tao. Agad. O ngayon, huwag kayo mag-alala ha, pero pala akong isang na itutuloy. Sa lahat sa inyo dito, huwag na kayo mangambang. Kung ano man ang sinimulan ni Pangulong Duterte na bil-bil-bil, o itutuloy ko na lang yun. Basta nasimulan na. Ba bakit? Eh, bayad na ng buwis yun eh. Titigilan ko na na kapag tapos ng isang administrasyon, hindi itutuloy yung ginawa ng dating administrasyon. At kung meron man, ititigil pa. Bisan gawa na, sisirahin pa yung kalsada. Tama mali. Mailang-ilang yung mukha niya sa kalsada. Tama mali. Basta kung ano nasimulan, tuloy-tuloy na. Basta ako naman, mag-build din. Build more housing, build more school, build more hospital, build more business, build more jobs. Yung tao! Doon lang ako sa tao. Tao muna ang mauna. Magkakaroon kayo ng gobyerno na may tenga, nakikinig, hindi bungol, hindi bini, na nauna ang tao. O ngayon, uulitin ko ang tanong. Gusto niyo bang maiba na? Well, baka OPM kayo. O promise me. Ang mga taga-Mindoro ba may isang salita? Yes! Amis? Amis! Prosperan? Prosperan! Mamatay mo siya? Oh, iiwan ko sa inyo ito. Sinabi ni Einstein. Kilala niyo si Einstein? Don't expect different results will come to you tomorrow if what you do, what you did today is the same as yesterday. Naintindihan nyo? Huwag kayo magalala, hindi ko rin naintindihan nyo. Nakakalungin ko lang, tinubuhilong ko eh. Okay. Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari bukas kung ang ginawa mo ngayon ay katulad ng kahapon. Pareho pa rin ang resulta mo. Ang sila-sila pa rin. Pag yung dalawang pamilya niyo, sila-sila pa rin. Kung nasaan tayo ngayon, malaman sa hindi, yun din tayo pagtapos ng 6 na taon. Tama na eh. Ngayon, maasa kayo ng kakaiba, pumili naman kayo ng iba. May sense? Pwede? Kaya? Posible? Naman. So, aasa ko sa inyo. Dalawa lang ang request ko naman. May request na ako, busuhin ko na. Alis na ako, kailangan ko balik ng Maynila. Dalawa lang ang request ko. Una, pwede ba makisuyo kung ako na ang kursunadahan ninyo? Halimbawa, type ninyo ako. Nag-promise naman kayo, tutulong kayo. Ha? Pwede ba? Huwag nyo na kaming pag-iwalay ni Doc Willie. Huwag nyo nang pag-iwalay niyong presidente, vice president, mag-aaway lang yun eh. Tamo, nag-aaway lang yung dalawa, oh. Di ba yung taong? Binibimbang yung tingnan natin ang away nila. Upos dito, upos to, upos dito, upos to. Gawin ako upos ang katila. Tama, mali? Kayo din naman may kasalanan eh. Oo, pangis. Real talk tayo ah. Kaya yung hiling-hiling ng Pilipino, di ba? Boboto ko itong presidente ko. Ay, yung vice president, gusto ko yung kaaway niya. Para meron akong insurance. Ah, di ba? Hindi niyo napansin ang pinili ko si Doc Willie, hindi malaking politiko. Hindi niyo napansin ang pinili ko, Doc.
dahil ang pinili ko, kayo. Ang makikita niyong gobyerno, buhay at kabuhayan. Doon lang iinog ang next 2 years natin out of 6 years. Pag naka-recover na tayo, panatag na ulit sa atayo mangangarap na malalaking bagay. Ngayon, ang pangarap ko muna, itawid ang tao. Pumanatag ang buhay, may makain ang tao. Ibalay hindi umaman, dahil hindi ko naman kayo mapapayaman. Pero ang gobyerno kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Kaya? Pwede? Pwede? Pangalawa. Ilan ang binoboton sila doon? 12. 12. O, siyam na lang ang problema nyo. Nandito na yung tatlo. Ayan, andyan si Carl Balita. Ayan, taga Victoria. Ito si Carl. O, kaway-kaway. Si Sam Guto. At kapag may katwiran, the open season. Yeah. Yung mata. Yung tulad nung may asin pa. So, muli, maraming salamat. Itayin nyo. At pauna lang ako. Katulad ng pinangako ko sa mga Pilipino, pipilitin kong umabot sa lahat ng sunod hanggat kaya ng katawan ko. So, ako naman, lilipad, babalik, punta ng Metro Manila, makikipag-usap din katulad nito. Pero for the meantime, pwede ba akong pumanatag? Pwede akong pumanatag? Translate. Charot. Asa ka pa. Pero promise ha, aasa ko sa inyo. Basta yung sala, nalaway ko, tumusin nyo, ika-anin na buwan simula ngayon. Basta mabigyan ako ng pagkakataon. Ha? Ngayon mga kababayan, pwede ba makisuyo? Text nyo na yung mga mahal sa buhay, piso lang naman yun. O kaya, walang load, hanap ang wifi. Sa Manila, maraming wifi. Gusto ko sa Victoria na wifi? Alam niyo talaga na may wifi sa Manila? Sa kalsada lang, may wifi na, libre. Sino mayari? Programa ng gobyerno ng Manila. Ang gusto niyo namin may tablet. Yung tablet, may SIM card. Yung SIM card, may 10 gigabyte. Every month. Ngayon, 20 gigabyte na. Nakitabit namin. Tabit namin. Nag-aaral yung mga bata. So, gusto nyo ng wifi? Wifi lang, ha? Walang internet. Mukhang alam nyo yung sinasabi mo, eh. Kailangan natin na tumigulit. Hindi, ha? Paling na bagay yun, basta importante. Yung malaki sa akin, ang importante lang sa akin, may trabaho kayo, may chicha kayo, naglalakad kayo ng panatag, may pagkakataon na, kung paghari mo lang ng pamilya, yun ang muna ang maganda sa akin. Ha? So, lahat yan, ang Diyos, ano naganap sa Manila, magaganap sa buong bansa. Uli, mag-ingat kayo. I love you. I love you. Makanta yung buhay mo. Thank you very much. Maraming salamat. Pagpapala si Mayor. Si Vice Mayor. Mga kustiyan natin. Mga parangitser na magawad. Thank you very much. Maraming salamat, Pilipinas! God first! Thank you!